Mm. What's up mga katropa? Welcome back to HANIMACE TV. So for today's mukbang, panalo na naman yung mukbang ni HANIMACE, no? Meron po tayong online collaboration with Sanderlia Family. Actually, pangalawang collaboration na namin to. So, marami na rin nakakilala sa kanya. Pero sa mga hindi pa po nakakilala, nakaka-visit sa channel niya, panoorin niyo po ito. Sanderlia Family. Lods, pasok! Ang subo po ay para sa inyo. Wow! Yun po, no? Nakita nyo po yung patikim ni Idol Sanderlia Family. Siya po ang hari ng Putok Batok. So, Putok, warak, wasak. Yun. lahat na. No. Siya po ang King of Putok Batok. Kung merong King of Rice, merong King of Putok Batok. Ayan. So, kaya po ang hinanda natin Ito. si Putok, si Wasak, saka si Sabog. So, yan mga katropa. Sana Don't forget to subscribe sa Sanderlia Family. And hit the bell notification para lagi po kayong updated sa kanyang mga Bagong mukbang. Masarap na mukbang, mga warak batok, yan. Mm. So, yan mga katropa. Ito nga yun na pag-usapan namin. Any wasak, warak, putok, batok. So, ito examen. Crispy pata at saka lechon kawali. lechon kawali. Yes. Yan. So, mga katropa, mga ka-XL, kain na ho Huwag na tayo. tayo magpatumpik-tumpik pa. Kain po tayo. O anong unahin? Mm. Ito. Uy! Uy! Sarap! Sarap. Grabe. Ayan, billets. Ayan. Para sa iyo, ka-XL, Sanderlia, Daddy Bon. Katropa. Katropa. Unang subo ni Hungry Kulat. Panalo. Okay yung pagkakaluto niya. No? Parang itong gitaran. Sarap. Wow. Mausok pa. Makuha. Ang laman, no? HANIMACE, the best. Ito matanggal. Wow. Usok na usok. Thank you. Init eh. Ano? Magenit. Uy. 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 Grabe. Wow. Sausaw natin. Meron pala kaming mang tomas Sa tsaka pinakurat. pinakurat. Perfect. Parang chicharon siya, yung dumidikit sa ipin. Kalamay ata yun. Dumidikit sa ngipin. Grabe, sarap. Anong kimchi dito?
Lambot eh. Lambot eh. Hmm. Tingnan nga ito. Well, Hmm. Bawi na naman si Hungry ulit. Ang Sander Lia family po ay nakabase sa Barcelona po yan. Si Idol Sander. Si Daddy Bon. minsan kasama niya lang ngumubang si Janela. Mami Janela. Meron ding episode si Mami Janela yung ano. Balok. Yun. Lakas din. Gustong gayahin nga ni Mrs. Walang balot dito eh. Meron kaso, Fake. iba. Kaya huwag kayong magpapatumpik-tumpik pa mga katropa. Puntahan nyo po yung channel niya. Subscribe nyo po siya. I-hit yung notification bell. Panalong-panalo mga mukbang ni Idol Daddy Bon. May isang kalderong kanin din siya. Siya yung sardines. Ano yun? Pumapatol yun sa mga challenge. Sorry. Mangalan to. Huwag kang malaglag. Malaglag ka eh, no? Bigyan natin si HANIMACE. Hati tayo. Gusto mo naman? Lahat puro laman binibigay mo sa akin. Ano to? Hindi. Panalo. Oh, tatanggal sa balat. Ay, sa buto. Galing yan. Oh. Makasak ka. Panalo eh. Ang dali lang kasing lumambot yung baboy dito kasi frozen. Ano na to? Parang goma. Ang tawag Litid yan. Litid. Ako lang baka matanggal base ko. Hindi. Panalo yung pagkaluto mo ngayon, Han. Minsan yung ibang ano mo, crispy patang luto, hindi masarap. Masarap naman ito. Masarap na masarap. Ang balat niya parang ano eh, chicharon eh. Nag-iingat lang tayo mga tropa kasi baka matanggal brace na naman natin. Sarap dito sa ano? Alak.
Sayang. Hindi naman samji. Hmm. Sarap. Ulan. Grabe. Ano ba? Samji. Ulan na rin ito. Asinche. Ito gusto ko. May orange kami dito sa side. Pampatanggal umay. Naman, no? Uy. Sma? Puro lang ang binibil. Ano masingkat mo ako? Yung balat. Gusto mo yung kimchi? Hmm. Yeah. Tinga is real. Apple. Ay, harap. So, itong mga katrupa, ititira natin to kay ate ko. Sa ato. Hindi pa nag-seafood tayo kahapon. Tapos ngayon warak batok. So, kapag mga gantong ka-special yung sa collaboration namin, ninadamihan namin yung ano namin, niluto pag putok batok. Binibigyan ko kasi si ate ko. Shout out ate. Ate Meredith. Puro laman binigay sa akin ni Colette. Laman. Grabe, sarap. So, Lods, Daddy Bon, Sander Leah family, salamat po sa online collaboration.
Sa pangalawang pagkakataon na to. So, ayan mga katropa, shoutout ko lang yung mga supportive sa lahat ng mga Filipino mukbangers. Siyempre si Fernand Constantino, yan, salute sir. Thank you sa laging suporta. Kay Christine Ugawa, kay Branny Lagangan, kay Abby Calderon, Imelda Rojas, Rachel Calderon, Sheila Rojas, Led ayan. Calderon, Sino pa ba? Si Nancy Suson, Isay Tisay, si Irene Boss. Sino pa ba? ano pa? Si Christy Espanola. Ayan. Mega love shoutout po sa The inyong Pudibi lahat. Army, Oo, si Vidsy, si Christy, si Patrick Susi. Sino pa ba? Si Dominic. Dominic yun eh. Dominic, Ayun. Thank you sa laging suporta. Tsaka si The Foodie Bee, si Mother Shingu, si Ma'am Shiro B. Ayan, mga sisi chikanes. Sino pa? Wala na? Maisip eh. Si ano pala si Becky naman. Becky Becky naman. naman, ayan. Si Sarah Shoutout Good po. Vibes. Oo, Sarah Good Vibes. Tapos si Taste and Sip by Tesha. Shoutout sa'yo, Sisi. Ayan. So, mga katropa, sa Underlia family po, don't forget to like and subscribe sa kanyang channel and hit the bell notification para lagi po kayong updated sa kanyang mga bagong mukbang. At syempre, don't forget to subscribe HANIMACE TV para lagi din po kayong updated sa aming mga bagong video. Please, click the bell icon. Ayan. Para lagi updated sa aming mga bagong mukbangs. So, paano? Lods, Daddy Sander Leah, Daddy Bon, maraming salamat sa online collaboration natin. Thank you. Pasensya na kung di namin naubos. Mahina kumain to eh. Saka, hindi to hungry kulat episode. Napapalaban yung brace ko. Baka matanggalan na lang kami ng brace eh. So, yan. Mga katropa, mga ka-XL family. See you on See you our our next mukbangs. Bye-bye. Bye-bye.